Hi guys! Hello and welcome to my channel. This is JJ Set. First time ko mag-vlog and ang i-vlog ko is about makeup tutorials. So, bata pa lang ako, gusto ko na maging makeup artist. So, 4th year high school ako nag-start na maging makeup artist and habang nag-aaral ako, racket ng racket, ganyan. Siyempre, pandagdag din sa baon, sa tuition. Hanggang sa nag-college ako. Nung nag-college ako, siyempre mas mahirap. Alam niyo naman pag-college, diba? Parang trabaho na. Tapos, hanggang kahit nalilate ako, humahabol pa rin ako sa klase. Pero syempre, hanggang sa nakagraduate ako, proud ako sa sarili ko kasi nagawa ko yung mga bagay na kahit mahirap, umabot ako sa ganung level. So, ngayon, gagawa ko ng first video ko na about makeup tutorial. And, ito yung sa Kilay. Yung ini-makeup ko is yung sa Kilay muna. So, yun guys. Watch and learn. Charot. Sana magustuhan nyo yung video ko. Okay, so ito na nga. Yung hawak kong dalawang tools. Isang tool lang sa makeup. Ito, yung tawag dito, yung sa brow. Spoolie ba tawag dito? Hindi ko alam. Yan. Pang ganyan. Ito, Richie the brand. Nabili ko rin sa Watsons. Nakalimutan ko magkano yung presyo, pero maganda rin naman siya. Powder siya. Tapos, pero ito yung hindi ito yung gagamitin kong pang Kilay. Ito yung gagamitin kong pang Kilay. BYS, 400 pesos po sa Watsons lang. Etong color black. Perfect siya sa akin, black. Ayoko kasi mag-ibang kulay yung like brown, dark brown. Parang hindi natural. Pero depende naman yon sa kulay. Nung babagay sa'yo, sa buhok mo. Diba? Tapos ito, sa Shopee ko in order. Styling soap, brow. Yan. Ano siya? Magkano ba to? 95 pesos. First time ko siyang gagamitin. Tapos ito, EB cream. Panglinis lang siya, pang conceal. So, yun guys. Start na tayo mag-kilay. Una kong gagawin is ibabrush ko yung kilay ko up pa ganito. Kita nyo ba guys? Wait, tinawin natin yung camera. Ayan. Up. Para makita nyo yung kung saan nyo doon outline na yung kilay nyo. Tapos, after nun, itong BYS. Tsaka itong brush niya. Angle brush. Ito, color black. So guys, alam ko naman, depende, may kanya-kanya tayong pagkikilay. Sa akin kasi ganito. Gusto ko kasi parang natural lang. Powder. Ganyan lang siya. Yan. Tapos yung kabila. Alright. Alam niyo ba pag bumabiyahe ako dati? Kasi work ko is sa Quezon Ave. Sa Sentry. Pag bumabiyahe ako sa MRT. Super sight. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil sa kilay ko. Kasi gusto ko pag aalis ako maganda kilay ko. Yan, nakita nyo na. Tapos, after yan, pagtas natin magyan ng pang kilay na powder. Ibabrush natin siya, ibe-blend para maging
natural. Yan. Kita nyo? Hindi ko sinama yung unahan kasi ayoko maging parang bakekang. Gusto ko yung yung natural lang. Yung parang pag inano mo siya, pag bushy-bushy mo siya, kitang-kita yung strands ng kilay. After nun, ito gagamitin ko EB na cream. Anong tatak na ito? Cream ata. CRAME. Yon. Yung foundation stick nila. So, itong angle brush din. Tapos, gaganto ko siya. Tapos, i-ano ko lang siya. I-conceal ko yung tawag ito, yung kalat. Ganyan lang. Siyempre, di ko din isasama yung sa unahan. Puro ano lang tayo. Dulo-dulo. Yan. Ibe-blend ko pa yan, guys. Tsaka ditong sa taas para malinis. Oops. Blend mo siya ng finger. Yan. Ganyan lang tayo. Parang natural look lang, di ba? Compare mo sa kabila. Sabog pa to, ito. Medyo malinis. Di pa ako nag-aayit ng kilay. Pero okay na yan. So, doon tayo sa kabila. Ayan guys, hindi nyo ba nakita? Sorry. Pero ganun din, same din nung ginawa ko kanina. Tapos yung taas. Nung college ako, sa akin sila nagpapakilay. Pati professor ko, pati nung high school, mga teacher ko sa akin nagpapakilay kasi daw ang perfect daw ng kilay ko. Bakit daw ang kapal? Sabi ko, hindi ko alam. Alam ko lang, inahit ko lang siya, kaya ako mapal ng ganti. So, yan, malinis na siya. Yo. Char. Pagkatapos nun, ganun natin siya ulit. I-brush natin siya pa up para makita mo yung style ng eyebrows mo. Pantay ba? Okay na pala. Yan. So, eto gagamitin ko. First time ko siyang gamitin. Tinignan kasi na-curious ako sa kanya. Ang daming reviews na magaganda. Kailan ko lang to nalaman na yung brow soap. Ito na. Tapos may ano pa siya. Tawag dito. Brush. Luksan ko. Tcharan! Ito yung laman niya, clear. Ayan. Kailangan, ang nakalagay dito, wait lang. Nakalagay dito, spray some water to the brush, not the soap directly. So, dito tayo mag-spray ng water. Dip your brow groomer into brow soap to lightly coat the bristles with product. Brush through your brows, flicking upwards and out to create a featured look. Number 3, this brow soap can be worn alone or over your favorite brow fusion powder pencil. Perfect. So yun guys, ito po yung pang-brush ko. Ang laki eh.
Pang brush lang naman siya. Pang ano, spray pala. Sorry, brush tuloy. Ayan. May water na siya. Kailangan daw isprayan muna yung eto ng water. So, ikukuskus ko siyang ganun. Yan. Tapos, tignan natin kung mag-work. Oh my God. Wow. Uy, ang ganda. Tignan nyo guys, oh. Nag-bushy yung ano ko. Yung eyebrow ko. Gusto ko yung nakataas na ganyan. Ayun, oh, pak! Diba laban? Oh. Pak! Laban, oh. Yes. Pang ano, Asia's Next Top Model. Pak. Next, try natin yung isa. Ano ulit natin? Spray yan. Water. Ang ganda niya, perfect! Oh my gosh! Ay. Ang ganda. Mukhang natural. Oh. Nakita nyo guys, hinaan ko yung konti yung ilaw. Dami kong tigyawat yung bird. Kita nyo? Oh. Diba? Ganda no, mukhang natural. Naka-up na yung ano ko. Kilay ko. Tingnan nyo, tingnan nyo. Ay, ang dilim. Wait. Ayan. Diba? Itong isa, try natin. Oh my God, ang ganda niya. For only 95 pesos. Perfect na siya. Ayan, pang Instagram look. Ay! Ay! Hindi ko kayang puti ng mukha ko. Charot. Ayan. Sis, tignan mo sis. Oh. Oh, divine. Laban yung kilay. Yan, ganyan siya. Tuwa akong ganda. Ayan, ganyan lang po siya. Oops. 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 Ang ganda niya guys, promise walang kreme. Kaya sa mga gustong umorder dyan, sa Shopee, go na or Lazada. Lagay nyo brow soap. Ang ganda niya. Oh. Tingnan nyo guys. Oh. Malapitan. Ayan. Diba? Perfect. Parang ano. O, pak. Dami tigyawat, pak. Parang ano siya, no? Wait. Gusto ko malinaw. Ayan. O, diba? Perfect to sa makakapal kilay. Ganda niya, sis. Promise. Oh. Mukhang natural. Ang dami kong pimple marks. My goodness. Pero okay lang. It's natural. Alien kapag wala ka tigyawat. Charot. So yun guys, ito po yung final look ng aking eyebrow.
Diba? Bushy. Yan. Sakit ang singaw ko, guys. Charot. Sakit talaga siya. Kaya hindi ako makangiti. So, yun guys. Tapos na po. So, yun. Please do follow me on my YouTube channel and Facebook, TikTok, and Instagram.